Narito ang programang totoong totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahalagang mga issue. Tambayan, Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Welcome to Tambayan. Kasama ko sa himpilan, Mr. Mardion Marano. Dion. Hi, magandang hapon po. Ako po si Trixie Cruz Angeles. And we're still expounding. Ang dami pa rin po mga tanong kasi tungkol dito sa enhanced quarantine natin. Bukod sa maraming manggagawa na nagtatanong, marami rin nagtatanong tungkol dun sa travel policy natin. Nagbago po kasi in the last night. After nag-meeting po ang IATF. By the way, humanda po dapat tayong lahat na every so often nagbabago po yung rules kasi dun sa initial na memorandum na ipinahayag ng ating Executive Secretary si Salvador Medialdea, ang sabi ay araw-araw po ang pag-meeting ng task force para i-review kung nag-work yung mga rules na nakalantad para dito sa pag-deal natin with COVID-19. Remember, this is a pandemic. Nag-issue na po ng declaration of a public health emergency and as of last night po, nagsabi na rin ang ating Pangulo, dineclare niya na state of calamity ang buong bansa and the state of calamity will persist for 6 months. Ano po yung mga epekto niyan? Well, ang primary effect niya ay first, nai-reiterate of course, yung rulemaking power ng local chief executives at saka ng ating Pangulo. But it also allows access ng ating mga local governments as well as the national government sa kanilang mga quick response funds at saka yung kanilang mga calamity funds. Marami po kasing mga issues and definitely lahat, buong bayan ay may tama dito. Kahit yung lockdown ay limitado po sa Luzon, may ibang mga area sa Pilipinas na nagde-declare na rin ng sarili lang enhanced quarantine such as Cebu and Davao City. So, ano-ano ba yung mga sinabi ng ating, ano yung mga nagbago as of last night? Dion, nakinig ka ba dun sa ano? Sa interview? Ay, sa press briefing? Na ang inuna ko, ang minuantar ko kahapon, yung mga na-enhance. Narinig mo yung mga criticisms? Nakikita di mo yung mga doon. Kasi nagsarado na ang San Juan, di ba? Kagabi. Tapos nagkaroon ng issue lockdown ngayon. Lockdown na ang San Juan. Kasi may isang network na nagsabi na mag-lockdown down ang NLEX. Ay, magsasara ang NLEX. Magsasara ang NLEX kaya yung 6 o'clock. Pero kapadaan pa sila. Apparently may problema nangyari doon. Well, it's not true. Na ang North Luzon Expressway at ang South Luzon Expressway ay magsasara. In fact, nag-issue ng disclaimer ang Department of Transportation at sinabi nila ni Lolo Art mismo through Assistant Secretary Gades Hope Libiran na hindi po totoo, wala pong katotohanan. It's a lie, it's fake news. So, utang na loob, huwag niyo pong ipakalat yung mga ganyang klaseng balita. So, advisory din on our behalf. Pag mga ganon, hindi kayo sigurado doon sa mga lumilitaw na news. And hindi naman kami we can't blame people for believing in it. Kasi nga may isang network na nag-report. Sabi, okay na umaga. Napanood ko pa. Live. Ay, talaga. Live talaga. Oh. Mayroon sa report yung pinadala doon. Anong sabi doon sa report? NLEX yata ang nakalagay sa report. Ito po niya, sinabi pa ang reporter. Siyempre, kung sabihin ko sino. Tapos sabi, isang minuto na, magkisarado na. So, nagtapos isang minuto, alas 6 na umaga. Bakit may dumadaan pa sa likod? Hindi po namin alam. Na may bakit pinapadaan po nila? Pinapa-U-turn po yung iba, pero nag-U-turn. Jesus. So, yun yung kaninang balita na panood ko, aga-aga. Alam niyo, when in doubt, Google. Totoo. Diba? Google naman. Is our friend. Always research. Oh, kasi may website naman ang NLEX. And I understand, ang SLEX meron din. And not only that, hindi naman po nagkukulang ang Department of Transportation sa pagpapahayag ng mga advisories. Particularly kapag may magsasara na lugar.
and related siya sa transportation. So, maliwanag naman ni sinabi ni Lolo Art to ASEC Goddess, wala pong magsasara. Pero alam mo, the whole of last night, daming bumubulabog sa akin. Huy, asara daw ang SLEX, NLEX. Ang kakapanood ko lang nung ano eh, nung press briefing ni CABSEC Carlo Nograles. Sabi ko, wala namang binabangkit. Bakit ganun? So, syempre, konting Google search, hala, walang report na ganun. Wala sa DOTR, wala sa NLEX, wala sa SLEX. Entonces, hindi po magsasara at hindi, obviously, hindi nagsara. So, anyari. Habang nakalibid sila eh. Diba? Anyari. Tapos, napansin ko rin, hindi na masyado kung paano questions. Paano kung questions. Baka naman suggestions ang lumalabas ngayon. May I suggest? Yun. Ay, pagka ganon. Sige, pero bakit sa akin yung sinasabi? Diba? Diba? Kasi nakikita ko yung iba, parang sinasabi na baka pwede raw. Alam ko, it's a very, very, baka pwede naman kunwari, yung mga tipong baka pwede naman ako makapasok sa check, makalusot sa checkpoint. Baka pwede naman akong i-exempt kasi ayan. Nagbubuna tayo sa problem. Checkpoint. Okay. Ano na tayo, balik tayo sa transportation. Baka pwede naman palibring transportation ang gobyerno sa mga manggagawa, sa mga working sec. This is not for the frontliners. Hindi ito yung mga medical. Hindi ito medical workers. Hindi ito media. Hindi ito ano. Para sa mga working sec daw. Baka sakali. It defeats the purpose of containing the virus. Well, that's one. Pangalawa, kung exempt yung mga manggagawa, halimbawa, BPO. BPO. Exempt sila, di ba? Yes, exempt sila. Tapos the BPO, the company has until March 18, di po nagbago yan, hanggang March 18 to set up yung living quarters ng mga agents nila. So, without that, di pwedeng mag-continue ng operations. Kasi, ngayon lang, pwede silang exempt dun sa no work. Kumbaga, walang quarantine sa kanila. Pwede silang pumasok. Pero, after the 18th, pagka walang living quarters, hindi na papayagan yung mga call center agents or yung mga nag-work dun sa BPO industry, hindi na po sila papayagan lumabas. Kasi yung kapatid ko yan yung problema niya ngayon. Kasi nag-work siya sa MOA. So may options naman. Mag-stay ka sa opisina or no work, no pay. Diba? Meron ngang lumalabas na daming nagtatanong, totoo ba to? Sabi daw ng presidente, i-enforce niya yung no work, no pay. Actually, advisory nga yan ng Dole. At saka, ayun naman po talaga yung rule. Unless meron kayong collective bargaining agreement o kaya merong ibang rule dun sa inyong opisina. Remember po, itong rule na ito ay for labor only. Yes. Sa management po kasi, iba yung rules. Sa supervisory positions, iba din po yung rules. So you have to check with your office for that. Okay? Yung pa nasi-share. Ang DWIC text line 0918-350-2378 para dun sa nakikinig sa atin sa Facebook Live at saka sa YouTube live streaming. Please don't forget to like and share. Hindi ko pa po nasisilip yung mga comments ninyo. At saka kung sino yung nakatambay ngayon, hindi ko yata nakikita sa Luminous yung post mo. Yun. Share ko na. Okay. You have the usual suspects. Oo. Adi. Yes. Ano ba si Mama Annie? Ayan, kape! Kape. Ay, sigaw na. Actually, hindi nga ako nagkape na medyo kinakabahan tayo ng konti dun sa umiikot na COVID. So, tumutungga tayo ngayon ng hot calamansi juice with honey. Well, wala lang, naniniguro lang. Para kay Ma'am Lilirad, ang aking co-host is Dion Malano. Ang aming very faithful assistant na sa amin ni Attorney Ahmed, who has been with us for years and years. At saka, pakinggan niya yung boses niya, it's really built for radio. Konting sample Uy, naman. Yeah. No. Slight lang po. Slight lang. Very, very light lang po. So, hi Abby, Steamy Marquez po, nandyan. So, of course, Ma'am Annie, Jasmine Orosa, Ma'am Edna. Hi, Ma'am Edna de Guzman Biguase. Sugid na parating nakikinig, Ma'am Edna. Maraming salamat. Si Ma'am Yolanda Velasco Yoshida. Poit-poit nitong si Ma'am. Ma'am Aurora Batak, Sir Victor Tadeo, Terlin Beho Artus,
Sireen Pablo, hi there. Si Ma'am Joy Meloto, Gakuma Sato. Ma'am Rebecca Balgos. Oy, yung mga binanggit kong mga pangalan, pag kayo, hindi kayo nag-share, ha? Mag-check kami. May attendance. Nasa ating linya, Atty. Nick Nangit. Nick? Hello! Hello! Ayan na! Kapatid! Oo, kakalapag ko pa lang sa kwarto prinsesa. Ay, kapatid, media ka. Pwede kang bumasok. Bakit ka na pwede dun sa ba? Kwarto? Pwede ba? Di ba kailangan ng PCOO something, Chenis? In-apply ka namin. Ah, sige, apply niyo ako. Check ko lang yung ID mo dito sa tambayan. Meron na sa akin. Oo na. Ah, meron na. Oo, ayan. Ay, na, sinasabi ko na nga ba, media na papatay-patay sa sarili niya, ano? Sarili niya magbalita. Ano ka ba? Mm-hmm. Ang lakas na resistensya niyo, grabe. Ay, wala ka namang sakit, dear. Mm-mm. Wala naman. Wala naman. Ano lang, love knot. Ay? Love knot. Parati na lang eh. Oy, mga batiin natin yung mga katambay sa mga tambayers dyan. Lahat ang nakikinig. Ay, mag-update lang ako. Oh, alam mo, ang DIR kasi may mga humihirit, di ba? Oh. Ay, oo. Oo. Ang sabi nila kasi, dapat daw magbigay ng extension. Di ba? Oo. Ito ngayon ang dapat natin tandaan. Oh. Una, di ba ang mga buwis, yan ang dugo at buhay ng bansa natin. Wow. Lifeblood, di ba? So, kailangan talaga magbayad. Ngayon, sabi nila, eto paano sila makakabayad, hindi pa daw tapos yung audit, chenis-chenis, ganyan. Hindi tama yung ganong rason, kasi ganito ang pwedeng gawin. Okay. Pwede naman sila mag-file at mag-pay online, tapos later on, mag-amended na lang sila. Ay, ito yung hindi pong papagawa ko ng taxes. Amended okay. ITR lang. So, kung pwede naman sila ngayon mag-pay, kung ano yung sa tingin nila na babayaran nila, based last okay. year, di bayaran na nila. Tapos, next, after that, pag na-list na itong, ano natin, quarantine, amend na lang, ano, diba? Amend lang. Oh. Mag-amend online din yun. At saka hindi lang yun, nagsabi rin ng BIR, advisory ang BIR na from March 28 hanggang April 15 merong mga centers sila sa national office mismo. Okay. Oo, pwede ka mag-e-filing doon. So, pumunta ka lang doon. May skeletal workforce naman sila. Pwede ka doon mag-file. Ay, e-filing, God. Pwede naman daw yun. Nakapublish yan? Oo, na-publish. Na-share ko na sa page ko pala. Ah, sige, kunin ko i-share ko yan. Sige, so, narinig niyo po ha, BIR, no extension sa filing ng income taxes. Kasi sinabi nga ni, hindi kakayanin eh. Kailangan natin ng pera, especially to deal with COVID. So, hindi pwedeng makantala. Correct. At saka kahit na nagbabigay naman ng pera ang ibang bansa sa atin, iba pa rin yung galing sa atin mismo. Pero, yes. yung ibang mga companies naman, nag-allow sila ng deferred payments. So, pwede yun. Ba? Ang non-bank, pwede yata mag-defer ng loans, pero you have to ask. Pero they're also making available loans for small businesses para makasurvive sila dito sa sa one month virtually na matitenga talaga ang mga negosyo. So, tama. Maaaring mag-loan from there. Yung mga magagawa, maaaring mag-avail ng mga programa if applicable na nasa DOLE. So, GSIS meron ding deferred payment. Yun. At saka ang DTI naman, nakikipag-ugnayan yan sa iba't ibang LGUs yes. para sa mga small and medium scale industry, companies, mga yun. Businesses, yung mga SMEs. So pwede sila matulungan pa rin. Yun. Kaya we will survive, guys. We will survive. Yes. Alam mo, God is watching us. Social distance. Social distance? Social correct. From a social distance. Oo, kahit na hindi ko type si Betty Midler dahil sa hinahanas niya tungkol kay President Duterte. Oo, kahit na hindi ko siya type, pwede na yung song niya. So, itong si Tong De Sesto, sabi niya, sana po paitingin ng polisiya ang intelligence dahil baka gamitin ng mga drug lords ang express lanes para sa pagdadala ng food at essential products. Yung mga nakakagamit lang po ng mga express lanes, mga ganyan, what do you mean by express lanes? Ano bang express lane ang sinasabi ninyo? BOC, sa Bureau of Customs ba? Or, kung sa customs, I'm pretty sure kayang-kaya nilang hulihin yung mga nag-smuggle ng droga. Maya't maya naman nahuhuli na nila.
But yung tinatanong ninyo ay makakagamit, mapapagsamantalahan itong quarantine period. Tandaan po, may exceptions lang po ang maaaring lumabas ng bahay. And ang mga exceptions na ito ay yung mga necessary industries, gumagawa ng nagluluto ng pagkain, nagpo-provide ng, let's say, telecoms, equipment and supplies, mga ganun, emergency medical personnel, surprise, media. ang feeling ko hindi naman tayo special, pero ang importante kasi yung pagbibigay ng impormasyon eh. Kaya Attorney Nick, kasama ka sa media. Yun nga eh, ang media exempted na kasi syempre kailangan sila naka-spot sa iba't ibang lugar o nagbibigay ng impormasyon sa lahat ng nakikinig. Hindi lang dito sa Pilipinas, sa buong mundo, di ba? Tsaka, hindi lang yan eh. Kasi hindi lang yung mga subject to the rules ang kailangan ng impormasyon. Minsan, pati yung mga nag-i-enforce. Kasi baka hindi perfect or hindi ganun katindi yung understanding nila kung sino yung mga exempt. So, correct. Pakiusap namin dun sa mga nagumaan ng aming checkpoints, ng ating mga checkpoints, paki-double check lang po kung may kopya kayo ng mga memorandum nitong recent na issuance ni ESME Dialdea at saka ng task force. At saka para matigilan din yung pagkakalat ng mga fake news, mga sinasabi, di ba? Pero bilib ako sa pasensya ng ibang mga nasa nagmaman ng checkpoints natin, ha? Ay, totoo. True na dyan yan. Daming pasaway! Ay, sobra. Sobra. Kagabi nga lang, ang daming mga sa Baclaran, daw, ang daming mga ni round up sila kasi mga nagkakalat pa rin, ay gabing-gabi na curfew, wala naman pupuntahan. Diba, hindi nila naiisip na okay, malakas ang katawan nila ngayon. Okay, malakas. Pero hindi nila alam kung sila ay nagdadala na ng sakit. Araw lang bibilangin bago mag-manifest din sa katawan nila. And by then, marami na silang nahawahan. Paano tayo gagamutin ng kung lahat tayo may sakit na? Correct. So, ang dami kasing naiintindihan naman natin na nag-aalala sila about working, nag-aalala sila about feeding their families. Pero kasi, di ba, ang ginawang decision ng ating gobyerno was ano yung immediate danger, ano yung longer term na danger. Correct. So, yun nga yung sinasabi ni Spokespanelo. Correct. Right now, ang pinaka-pressing danger, kasi mabilis eh, yung COVID-19. Diba? Within a week or two, after you get it, pagka-compromised ang respiratory system ninyo, o kaya meron kayong cardiac problems, may asthma, yung mga ganon. Correct. If you also have diabetes, yun po ang pinaka-vulnerable. O kaya kung pwede ka, kagaya ni Phone Patch magtanong, aka Mildred. Oo nga, ayan. Nasaan si Mildred ngayon? Oo nga, no. Sa ano? May flu naman daw si Mildred. Kaya hindi pa tayo makapag-launch kasi nga wala pa ang lola nyo. Siyempre, kailangan mag-special guest ang lola. Oo. Eto pala, may masabi lang ako tungkol sa BPO. Kasi di ba si Dion, meron siyang kapatid niya na nag-work sa ganyan, di ba? Ayan. Kasi may mga humihirit, sabi ganyan, bakit ang mga BPO pinapayagan sila? Bakit daw magtrabaho? Lahat na dapat hindi nagtatrabaho, nasa bahay lang. Tapos may humirit pa. Bakit daw yung mga nasa Pogo, pinapayagan pa, ganyan. So, okay, liwanagi natin. As of last night, hindi natuloy yung mga Pogos. Ha? Pinasara, well, naka-suspend na rin. Hindi naman suspend. Ah, okay. So, pinasara na sila. Ito yung may mga BPO. Okay, bakit sila pinapayagan pa? Kasi, una, sila ay computers ang kaharap nila. Hindi naman sila yung nagbiningal sa ibang tao eh, di ba? Pangalawa, ang kliyente ng BPO, hindi naman Pilipinas, iba't ibang bansa, hindi naman nakalagaw ni bansa o yung iba na sa mga bahay nila may mga tanong sa mga computer o sa mga produktong binili nila. So, kailangan talaga may mag-attend sa kanila. At sa kapangatlo, nagpo-provide naman ang mga BPOs ng mga quarters yan eh. Meron shifting naman. Yan eh, shifting. Pagka naka-duty ka, okay, gising ka, yung iba naman ang tutulog. So, yun yung ano natin. Ang BPOs din, kasi ang mga kontrata nila, international, di ba? Correct. So, kailangan natin respetuhin yung kontrata regardless of yung mga nangyayari dito. However, correct.
kung ma-work out naman ng BPO yung kanilang agreements with their clients, kasi force majeure naman, papayagan din naman na, and if they can, they and should, diba? Suspend operations muna. Tama. At saka sila, iba yung kanilang ano, working time and tayo holiday, nag-work sila kasi iba yung oras nila. Kaya nga, yung mga pagpasok. Ito si Dion, galing call center to eh. 7 years ako ng call center. Diba? Like, ay, yun ka? Yeah. Sanay yan ang pumapasok ng alas dos ng umaga. Iba-ibang posisyon na rin na apuan ko. Naging TL na ako, naging QA na ako. Marami na rin. Wow. Alam kaya ka pala sanay sa Englishing. Kaya, in a way. Tapos pagdating sa atin, sadyo kailangan Filipino. Okay lang yan. Correct, uy, ang hirap kaya mag-adjust. Huli, di ba tayo? Sa law school kasi, English tayo. Tapos ano pa, di ba sa freshman year, Attorney Nick, pagtatawanan ka talaga pagka mali-mali grammar mo. Correct! Hindi ko mapapahiya ka kasi lahat ng tao doon, Inglesan, di ba? Plus yung professor, sabihin mo, huwi ka lang magtanim ka ng kamote. Correct! Di ka at saka hindi lang yun, buti sana kung simpleng English. Oh, eh di ba ang lalalim ng English, ang daming idioms na sa batas? Ito yung masaya, di ba naglaan ng 27 billion, 27 point something, 1 yes. billion para sa, ano, para sa social amelioration programs. Ito correct. Yung para dun sa mga concerns ng ating mga kababayan of any color, including itong mga dilaw na walang humpay na tuloy-tuloy yung paghahanas tungkol sa dito sa paano mga mahihirap po. Isipin mo, ginagamit nilang ano, ginagamit nilang props yung mahihirap. Correct, hindi lang yan. Mag-donate kunwari. Pero barya-barya lang ang ibetapakita, tapos ikakalit sa media, nakala mo naman ang laki-laki ng ginawa. Pagkatapos, ang laki-laki pa ng karatulan, laki-laki pa ng kapaskil na opisina niya. Diyos ko, wala namang kalatoy-latoy. Okay, fine. Tumutulong siya. Pero bakit hindi siya makipag-coordinate sa agencies natin? Parang yung sarili siyang bansa, di ba? Nag-aan lang sila, nagpaparinig lang talaga sila sa social media. Ayan ang VP may ginagawa. Oh. Girl, nakikita mo na nagmigay siya ng ilang mask, akala ninyo, may nagawa na ang lola nyo. And presidente, he's running the country. And correct. So, God, umansin. Diba? At saka photo ops pa rin ha, nakaupo kunwari, nakamask, wala namang kausap. Except diba? Siyempre, ang daming photographers, diba? Nakita mo rin yan. Yung photographers na kinakausap, ano ba dito angulo? Eh, nakamask, di mahalata. Ayun, correct. Pala, hindi ko napansin. Nahilig talaga sila sa ganyan, puro propaganda, no? Sobra. Tapos sasabihin nila, pinopoliticize natin yung COVID. Wow, tayo pa. Mega react lang tayo dun sa kanilang impetus. Hello, lol. Correct. Di ata propaganda ang tawag pag sila gumawa. Ano? Propapangit. Ang salbahay nito si Dion. Bakit mo natin sinasama to? wala si Mildred eh. Kailangan ako muna. Kailangan may ganun. At umirit pa yung Junakis. Ay, sobra. Junakis. Baka luma yung joke niya. Diba? Ano yun? Chorvacals tungkol sa trolls. Yung babayaran daw na ang mga trolls daw binabayaran. Ba girl, alam na alam niya. Diba? Siyempre kasi gawain nila eh. Alam nila yung rates ah. Oo, nagulat nga ako, sabi ko, ha? May ganun bayad? Diba takod ako na babayaran? Wala yata ako natatanggap na ganun. Diba? Hoy, ang laki diba? Na pala ng utang sa atin. Totoo yan. Kasama na ako, pero tayo dulo sa bandang 10,000 ba yun? 300,000 ba? Ay, 70. 70,000 diba? 70 daw, 75. Baka 10,000 ano lang ako, ngayon, no? Andong ka sa rate na 10,000 kay 70,000. Hanash! May sabihin na ako sa mga wako. Na talaga nila ang kavet, di ba? Ay, oo. Grabe. Grabe kayo. Pero alam na-discover ko, like Nick. Like mother, like daughter. Yan. Pero na-discover ko, Nick, merong ano, co-regulation. Co-regulation ba? Bawal pala yun. Yes, di ba? Bawal yung mga paskel, bawal yung mga posters niya, bawal yung mga ano, billboards. Correct. Sino kasi gusto tumingin naman kung gano'n? May point ka naman. Visual pollution, meron ba? Oo. Siya na yun. Pero yun na nga, so bawal ang government expenditure dun sa mga propa, pangit ang propaganda. Propaganda. So, ano, i-disallow yung payments na yon. At saka ito pa nakakapagtaka.
hindi daw tumatanggap ng cash donation sa... Okay. Pero, merong foundation na doon daw magpapadala kung gusto natin. Yan nga, may tatanungin ko. Hindi pa ano yan? Ano pa rin? Anti-graft pa rin yan. Yes, kasi directly or indirectly. Ayun! Humihingi ka ng donations. Pero ang sinasabi nila, kasi pupunta sa anak, ang anak buhay. Sorry, hindi sinasadya. Hindi, pupunta doon sa tanga. Diba? So, anak buhay. Pero ang NGO na tumatanggap ng pera is kaya natin ni na Harvey K. Correct. Ano ba yun? Oo. Oo. Okay. Eh, hindi ba ano pa rin yan? Violation pa rin ng anti-graft and corrupt practices. Yes. At hindi lang yun. Mm. Kasi kapag makaka-receive, tanongin muna natin, yan ba ay accredited? Isa pa yun, di ba? Accredited donee institution ba ang kaya natin? Otherwise, correct. Bayad silang tax, di ba? Correct. At saka ang dami-daming mga pwedeng dumiretso sila. Like they can go directly and donate sa PGH o kaya sa mga LGUs. Bakit kailangan dumaan pa sa isang foundation? Yun. Meron the foundation fee. Kukunin nila. Grabe. Oo, may percentage daw yung foundation. Hindi, saka hindi lang yun. Kasi ma-avoid ang ano, yung transfer cost. Kasi, di ba? Pag magpapadala ka ng pera, kailangan meron niyang mga service fees. Eh bakit maglipat-lipat ka pa? Pwede ka magdumiretso na lang sa LGU. Diba? Ito pa. Bakit hindi diretso na lang sa PGH? Meron nga silang ano eh. Hindi, meron panawagan ng PGH eh. Tapos pwede ka directly doon mag-donate. Dapat mo. Correct. But new, doon pa muna dadaan sa... Foundation bakit hindi na lang siya nanawagan na doon dumiretso? Correct. Kalokan, lola. At saka pagka dumiretso ka sa pag-donate sa government, tax-free yun. Wala kang babayaran. Okay. So bakit dadaan pa sa isang foundation? Para may tax at may ano, may ano nga, may fee. Oo. Ito naman si Click Station sa ating YouTube tinatanong. Hi, in a state of emergency, di ba dapat may public announcement na regular na very aggressive? Hindi ba dapat nagpa-participate ng sobra ang radyo at TV station sa advisory ng gobyerno? Kaya naman, ina-assume ninyo nagtatrabaho PCOO natin. Ay, grabe. Ang demanding nyo, ha? Kasi Euro pa. Ay, hindi. Wala na sila sa Euro. Inasign, ano man? Nandito na. Inupo na nga sa position, expect niya magkatrabaho pa. Sabi ni Ma'am Jenny Lynn Kino Agua, magpapagreet sa OFW siya from Hong Kong. Hindi ko pwede ikaw i-greet ngayon eh, baka next time. Hi Ma'am Jenny Lynn Kino Agua from Hong Kong. Si hello. Ma'am Annie, taga Hong Kong yan eh. Hindi kami makapunta-punta dyan dahil syempre inabutan kami ng COVID. Correct. Hindi na COVID. Diba? COVID. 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 Kayo naman, dapat tama yung pronunciation. Oo. Eh, masyado kasi silang humahanas. Yung virus, pinalalaki nila. Eh, ano ngayon kung virus ang tawag doon, di ba? Diba? Kayo talaga. Pero, si VP ba, paano niya i-pronounce yung COVID? COVID. Ang alam ko lang sa kanya, evacuate. Ay, oo nga, no? Ay, grabe kayo. You diba? So mean. Evacuate daw. O yun, hindi nila sinisita. Pero ang virus, sinisita nila. Leche sila. Ay, kayo talaga. Siyempre. Para namang ang talino ng hirit na hihiritan nyo na virus ang tawag ng Pangulo. Ikinaganda nyo ba yun? Sumikat ka ba? Gumanda ba ang ekonomiya? Makakain ba yan? O, babalik ko lang lahat ng mga sinasabi nila tungkol kay Pangulo. Di ba? Yung mga tipong, importante ba yan? Makakain ba yan? O kaya, martial law na. Diba? O tama, mag-declare tayo ng martial law dahil virus yung pronunciation ng Pangulo. Kaloka kayo. Pati yung itsura daw, masyado na daw Hagardo Versosa ang president. Ito naman ang tanong. Yung bang pangiwi-niwi ni Santa Curicong, pinapansin ba nila? Di ba ngiwi na ngiwi yun at nagsasalita? De, ganito yun para sa akin. Hagardo Versosa ang ating president kasi nag-work siya. Kita mo si Madam Lene, fresh! Ang fresh! Ang suya-suya! Correct!
Diba? Parang bagong makeover for ate lola mo. Correct. Diba? O, diba, madam? Believe naman ako. Baka nakakapag-spa kayo araw-araw. Diba? I'm sure. You never can tell. Yes. Ika nga ni Ate V. Yes. Diba? Break muna tayo. After break the break, Attorney Nick, interviewin natin by phone patch si General Banak. Siya yung spokes ng PNP kasi we want to see how the checkpoints are going today. Stay on the line, sure. Attorney Nick, ha? Yes po. Okay. Magbabalik ang tambayan. Oras natin, 12:33 lang. Tanghali. Tambayang sa DWIZ. Muli nating balikan. Tambayang sa DWIZ. Nagbabalik ang tambayan, kasama pa rin natin sa himpilan, Mr. Dion Malano. Sa ating linya, Attorney Nick Nangit, and meron itong... Hi! Nandun po tayong guest. Pero before natin i-introduce yung ating guest by phone patch, i-address ko lang ibang mga issues dito na lumilitaw, tsaka consistent. So I'm starting to suspect na merong gumagalaw dito. There's a line that keeps being repeated dito, yes, sa ating comment section na nagtatago daw si Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Guys, in-interview ko si Mayor Joy and tinignan ko yung mga programa at umaandal naman ang Quezon City local government. So, kung meron kayong hindi nararamdaman, ang first line of questions dyan is, what is your barangay doing? Bago tayo umakyat dun sa mayor, because personally, I've seen na may mga programa si mayor at nakikita kong gumagana. Now, the problem is, dito sa barangay level, kung nararamdaman, pag hindi po nararamdaman, pwede naman pong isumbong sa office of the mayor, kay Mayor Joy. Ngayon, ang ating guest by phone patch, PNP General, ang spokes ng PNP right now, General Bernard Banak. General Banak. Yes, good afternoon, Attorney Trixie, sa ating mga taga-subaybay. Ay, maraming salamat for So, walang sawa ninyong pag-guest dito sa amin. Gusto lang namin ma-update. Kamusta naman po ang mga tao natin sa checkpoints? Well, maganda na ang situation natin na itong second day ng ating implementation of enhanced community quarantine. At marami na, malaki ang very significant ang reduction ng paggalaw ng ating publiko. At marami na ang talagang pinili na ang tumigil sa kanilang mga bahay. Okay. At limitado na yung bilang din ng mga sakyan na nasa lantangan. Yun lamang ngayon, ang patuloy na kinakaharap natin na hamon ay yung mapabilis natin ang pagpasok sa mga lahat ng ating mga quarantine security points, no? Uh-huh. Ng mga delivery trucks, mga cargos, at yung mga pagpasok din ng ating mga health workers, mga essential workers, na siyang tatao ng mga mahalaga natin ng mga industries at negosyo. At ganun din sa mga manggagawa ng iba't ibang opisina ng pamahalaan, okay, na siyang tatao bilang skeletal force. So yung bilang na yan, ang napansin natin na nariyan pa rin at may hamon pa rin tayong kinakaharap na paano natin mapapabilis ito. Yun. So, General Banak, meron kaming observation, no? Kasi in the previous days, dun po sa mga checkpoints, nagkukumpul yung mga tao. So, may concern tayo na dapat social distancing. Na-enforce na po ba na pinapapila na yung mga tao tapos with a distance of about what, a meter in between? Na-enforce na ba po natin yung ganyan? Actually, yun na talagang gusto nating mangyari. Okay. Talagang i-maintain natin yung social distancing, at least 1 meter. Mm-hmm. Yun naman talaga, dahil hindi natin mapigilan yung ating mga kababayan na nais na talagang makalapit at mapabilis yung kanilang pagtawid sa ating mga control points, ay hindi na nila sinusunod yung social distancing na iyan. So, pero may mga ilan naman tayong mga lugar na talagang hindi naman ganong karamihan ay pumipila pa rin sila. Kaya lang yung distance pa rin is one arm length ang ang distance. So na-maintain, pero may mga lugar pa rin ganon pa rin na hindi na-maintain. Ano pong nagagawa ninyo? Ano po yung suggestion ninyo? Kulang ba kayo ng tao para
enforce po yung pila tsaka social distancing? Ay, what do you need then from us? Anong pwede namin gawin para sa inyo para matulungan kayo? Well, actually, ang kailangan pa natin ng karagdagang bilang ng mga thermal scanners para po makagawa pa tayo ng mas marami pang pila. So, dahil nga lamang ay limitado yung mga bilang natin ng thermal scanners, ay isa, dalawa lang ang nagagawang pila. Kung ito ay magawa natin ng mas marami pa, ay maganda yun, makakatulong ng mas malaki. Doon naman sa mga vehicles, ay naglagay na po tayo ng special lane para po sa mga cargoes, mga delivery deliveries, na lalo na yung mga pagkain at mga essential na mga bagay, ay inihiwalay na sila para hindi na sila mapahalo doon sa mga ordinary na mga motorists. Correct. At mga commuters. Wow, yun yung ano, butin lang na-anticipate niyo yung tanong ko. The other day kasi may mga dumadaing sa amin na mga naghahatid ng pagkain or ng gamot dun sa ating mga frontliners ay naaabutan na dun sa choke points nga sa ating mga checkpoints. Although niliwanag naman po kagabi na dapat hindi naaantala ang cargo. So maraming salamat, buti naman yung ano. So mananawagan din po kami para sa mga thermal scanners ninyo. Sufficient na po ba ang inyong mga face masks at saka gloves para dun sa mga nagbabantay sa atin sa checkpoints, sina ano yung ating mga police personnel? Yes, tama po. Sufficient na po yung bilang. Okay. At nakatanggap na rin po tayo ng mga iba't ibang mga donations coming from well-meaning and very, very good people. Katulad po ng mga si Senator Manny Pacquiao ay nag-donate po ng mahigit 50,000 na mga face masks sa PNP. So, malaking bagay po yon ay kagad na pinadistribute namin sa lahat ng ating mga personnel na nariyan ngayon sa ating mga control points na iyan. So, malaking bagay po. Pero kung may dadagdag pa po ng mga thermal scanners, ay malaki din po talaga ang magagawa. Sige po, mananawagan din po kami. Is there anything else po na kailangan ninyo na pwede namin ipalabas? Or is there any information na mahalaga para mapalaganap natin dito, both online at saka dito sa radyo? Salamat po, Atty. Tracy. Mula po sa hanay ng Philippine National Police, sa pangunan ni Police General R.G. Francisco Gamboa, patuloy rin pong nawagan ang PNP sa publiko na manatili pong sa kanilang mga bahay, stay indoors. At yung pong gumalaw lang po talaga ay yung mga essentials lamang na mga workers, no? At yun po ay panatili po natin na safe ang ating sarili away from the virus, at maging alerto pa rin at all times, no, sa mga kaganapan na sa ating palibot, at keep monitoring sa ating pong hintilan dito para po makakuha ng mga impormasyon. Ang PNP naman po ay handang tumugon sa anumang mga emergency na maaaring pong idulog sa atin. Maraming salamat, at maraming salamat ulit sa pag-guest ninyo sa amin dito by phone patch, PNP Spokesman General Bernard Banac. So ulitin po ha. Opo, maraming salamat po. Maraming thank you. Tony Nick, kandiyan ka? Yes. Shucks. Buti naman, kasi kumunti na yung tao na nagpapunta na mag-checkpoint. At yung iba kasi, when they were turned away, hindi na po sila bumalik. So, medyo nagiging manageable na, pero there are places talaga na hindi napapatupad yung social distancing. Konting pasensya para sa ating taong bayan. Hindi po ganyan. Paano naman? Kasi alam mo, sanay na sanay ang mga tao na pagka mga pila, kulang na lang hahalika ng batok mo. Totoo yan. O, tutulak ka pa. Parang yung mga tipong pag umusad ng 1 inch yung nasa harap mo, yung nasa likod mo, itutulak ka na, oy, umurong na ng konti. Nasa correct. Harap feeling niya close ni. Dumaliw-layo ka, baka mga nakakon yan. Ako depende sa tao. Depende sa tao. Kung sino nasa harapan ko, sino sa likod ko. Depende kung saan yung gwapo. Depende rin kung saan yung ano, kung saan yung metera. At ito pa, nakakaalibad. Na ano mo na, alibadbaran ako. Oo, bakit? Kasi yung mga bubay nila.
Sobra kayo, guys. Teka, nananawagan muna. Nananawagan ng Fede Mundo Children's Hospital. Kailangan po nila ng personal protective equipment. So, that includes face mask, gloves, yung covers, yung mga hazmat kung yes. kaya. So, obviously, hindi nagpupunta doon si VP. Mananawagan po. So, anybody who is willing to donate, dito po sa ano, ay, wala po kasi tayong details kung pwedeng cash donation, so kung maaari po, they need the PPEs dun sa Fede Mundo Children's Hospital. Habang tumatagal po ito, baka hindi rin po makakope with the supply ang ating DOH, hindi lang po dahil sa procurement process, pero dahil din po worldwide nauubusan ng PPEs. So it isn't the government's fault ha kung kulang. VP Lenny, naririnig nyo yan. Hindi po kasalanan ng gobyerno, and that's not the reason why umaariba ka sa pagbibigay ng mga PPEs. Kulang talaga the world over. So, once production catches up, then it'll be easier to procure them. But in the meantime, kung meron pa kayong kilala na merong mga ganito, please mag-donate po sa Fede Mundo Children's Hospital. Sa Banaue po ito sa Quezon City. Okay, meron ka pa bang ano? Meron ka pa bang natawa ako dito. Si ito, ito pa. Kasi, yes. Ang nakakaano lang, kasi sinasabi nila, bakit daw ang mga face mask daw kakaunti lang. Oh. Okay, diba ang mga negosyo, ano yan eh, pag may supply and demand yan. Yes. Sila, pagkakulang na yung inventory nila, saka sila o-order. At eh, anticipated na ba natin na ganito kalaki ang COVID? Hindi naman eh. Okay. Oh. So, mga nagtatanong sa YouTube, nakikita mo yung mga klase ng priorities na ating audience. Natuwa-tuwa din naman ako. Tinatanong kung may hairstylist ako. Guys, hindi. I braid my own hair. Okay? Hindi namin matyo. Tawa-tawa dito si Boss Winner. Hindi totoo na may hairstylist ako. Hindi pa namin ma-afford kasi nasa radyo po kami. Hindi TV. Pag nasa TV kami, baka ma-justify namin no? yung expense na full hair and makeup. Pero alam mo, Trixie, ang ganda ng hair mo. Ay, thank you. May inggit si Mildred niyan kung nandito yan. Correct. Kaya Mildred, magpakagaling ka na. Ito yan. Inom-inom kasi ng vitamin C. At huwag magpapaka-stress online. Ito talaga si Mildred. So, ano po yung mga Hello? Questions? Ay, nawala ako. Sabi ni Viterbo Guerra, Hello? Hindi daw marinig ni Atty. Nick yung kanyang ano. Pakita, Hello? Atty. Dial siguro. Hold on, Atty. Nick. We'll call you back. Sabi ni Vit Guevara, hindi po reliable yung thermal scanner. Ako po kasi sa entrance ng building namin, nire-reading akong 36 plus. Ang nakukuha sa floor namin, barrel urea, ganoon din reading. Pero nung nagkukontrahan na reading sa naramdaman ko, nag-ER ako sa Cardinal, 38.7 reading nila, hindi reliable thermal scanner. Siyempre, inulit-ulit pa niya. Wala pong nagsasabi na yung thermal scanner is accurate to the points. Ito lang po ay for general use at saka kasi mabilis siya. However, madidetect niya yung mga raging fevers. You might be an exception to that. It's possible na mababa pa yung fever ninyo, hindi na didetect yung difference between the 36 and possibly 37. Pero nung umabot kayo sa ERA, 38 na po yung fever ninyo. Gayun pa man, wala right now, yun po yung fastest, most efficient means nang pagdetermine na kung meron ngang sakit yung tao. Otherwise, if you use more reliable methods, they will cause more delays. E tandaan po natin, dahil naka-enhanced quarantine po tayo ngayon, yung mga nasa labas po ay yung mga exempted na nga dun sa rules. And therefore, lahat ng mga yan na na-checkpoint, lahat ng dumadaan sa mga entrances ay mga ano, priorities na lahat yan. Halos pantay-pantay. Of course, mas priority din pa rin yung mga nang-aalaga ng ating katusugan at saka mga buhay natin. Pero, dahil lahat importante, wala tayong choice but to use a faster method. Yes. Pwede na po later on yung more accurate method for medical diagnosis at saka yung ibang mga for the medical processes involved. Sa lahat ng nagsabing ganda ng hair ko, maraming salamat. Kaya kasi ako nagtitirintas, it means I had a bad hair day. So,
tinitirintas ko kasi ayaw sumunod. May buhay ng sarili niya yung kanya, yung buhok ko. But why are we talking about my hair? Tinatanong ni Art Grusi, kasama po ba ang mga gasoline stations na dapat open? Yes, kinoconsider din po siyang essential, pero hindi po lahat ng gas stations ay nagbubukas. Meron din kasing discretion yung mga may-ari ng mga gas stations to open or not. And nasa linya pa uli ba si Atty. Nick? Hello? Hello? Yun. Atty. Nick? Ayan. Ay, oo. May dadagdag ako. Yun. Go. Kasi di ba thermal scanners lang tayo? Oo. Maghintay muna sila kasi hindi pa naman napoproduce at hindi pa nauuso yung rectal thermometer. Na mabilis. Grabe ka. Mag-rectal. May matutuwa dyan kung rectal yung ginagamit sa mga checkpoints. Volunteer ako. Ay, baka matagal na ng pila. Server status. So, sabi ni Ma'am Teresita Pondevilla dito sa YouTube, dito nga sa Norway, nagkakaubusan, walang face mask, anti-bac, at alcohol. Ganda ng buhok mo, Atty. Chick. Kaninang umaga, kwento ko lang sa'yo, Atty. Nick. Sa Karambola. De, yun, pinag-uusapan ko si VP, dinahanap ko yung ano, yung COA circular na dinidiscuss ko kung ano yung mga pwede, kung bakit hindi siya dapat nagaganto, ganyan. Angry sila, dinidiscuss yung issue. So, as usual, pag naaalala nila ako, ay hindi nila ako maaalala pagka yung ganyan, intelligent, seryoso, may batas, may COA, may ganyan kumpleto. Pero, lahat sila nakapuna sa buhok ko. Diba? Amazing. Alam mo, ang naaalala ng mga tao, ang mga magaganda. Hindi, dalawa yan. Yung mga magaganda at saka mga uber pangit. Ay, oo nga. Correct. Diba? Human nature yan eh. So, maraming salamat na ang tingin ninyo nandun ako sa isang extreme. Maraming salamat eh. Hindi rin naman ako makareklamo na yung buhok ko yung napapansin, di ba? Kaya biglang sasabihin na, uy, ang galing, didi-discuss nila. In fairness, matatalino yung audience natin dito sa DWIZ. Kasi binanggit mo yung issue, hala, didiscuss nila yung issue. Pero kung yung mga co-host ko nag-discuss ng issue, kaya nagpatawa, sasabihin nila, uy, ang galing-galing ni Boss Jonat, ang galing-galing ni Boss Conrad, ang galing-galing ni Atty. Nick. Pero talaga, pero ang ganda-ganda ni Atty. Nick, hindi ako nagre-reklamo. Kasi ang feeling ko, namimilipit yung mga pangit na vloggers na inggitera din sa labas. Ay, totoo yan. So, okay na. Happy naman ako na yun yung sinasabi niyo sa akin. Kasi may nagngingit-ngit pala. Pagkaganoon. Oh, talaga? Oo, isipin mo, nagkakagulo na yung mundo. May COVID-19 na nangyayari, pero may nagngingit-ngit sa itsura ko. Ganun ang mundo. Priorities, guys. Priorities. Kamusta naman ang itsura ng mga nagsasalita ng ganyan? Ako, isa lang ang hulma kaya nila. Ay, grabe. Grabe ka. Kung hindi ilong baba. Ay! Not that it matters, pero tama ka. Oh my gosh. Alam mo, matagal kong ina-avoid yung discussions ng itsura. Kasi halimbawa, ang COVID, hindi mo makikita sa itsura ng tao. Correct. Kung meron siya o wala. Diba? In the end, it's what you have. It's what's inside you that matters. So stay distant, guys. Socially distant. Kasi what's inside is what matters. And what is inside is COVID-19. Stay home. Correct. Ganyan ang buhay. Na konting tiis, andito naman kami sa DWIZ para para maghatid ng impormasyon, aliwin kayo at magpakita ng bagong braid ng buhok ko. So, tama yung mga tao dyan sa Antobe. Sabi ni Jennifer Kondo, total package ka po, beauty brains, walking encyclopedia. Alam kong pahabol na lang yan, guys. Hindi ako tinatabla ng mga boladas na yan. Matagal na akong binobola. Pero, as I said, tinatanggap ko po yan kasi may naaasar.
So happy naman ako sa mga ganyan. In the meantime, I hope you stay at home. Messages no, Dion. Para sa mga nakikinig. Okay, final message for today. Follow, please. Don't stay at home. Oo, sundin nyo na lang. I know it's really hard. Mahirap din para sa amin lahat. Oo. Really, Nick? Diba? Basta tandaan lang nila sa social distancing, kantahin nila yung kantang O tukso, layuan mo ako. Ayun. Walang hiya ka. Mamaya lalapit ako. Ganon. Aloka. Layuan mo ako. Fine. Ito ako, nakikiusap at nananawagan para dun sa maaaring mag-donate ng thermal scanner sa ating PNP para madali yung buhay natin. Just make arrangements with the PNP. Huwag niyo pong idadaan sa amin. Wala kami capacity to do that. Pero yun po ang panawagan currently ng ating PNP. Kulang na kulang po sila sa thermal scanners. Kung marami po yan, marami pong lanes at mabilis pong makakatawid ng checkpoints yung ating mga exempted from the quarantines. Tandaan po natin lahat po ng exempted ay in-exempt dahil mahalaga po ang kanilang serbisyo, mahalaga po ang kanilang trabaho. Oo, kahit yung mga BPO kasi yung needed revenue dito sa ating ekonomiya is very essential right now. Remember, we might be looking at a worldwide recession after COVID-19. Yes. So yun yung next na challenge natin. Uh-uh. Yung ano din, lung center din daw, sabi ni Doc Ethel, kailangan din po nila ng PPE suits. Meron siyang number na inilagay, 894-6101, local 1056, or yung cellphone number 0917-809-5778. Parang sobra. Ate, tama. So lung center at saka yung Fidel Mundo Children's Hospital na nanawagan po ng mga PPEs. And guys, let's not blame the government for this. Mahirap po talaga ang procurement, not because of the government procurement rules, pero dahil kulang po ang worldwide supply. But they're working as fast as they can. Gayunpaman, kung mayroong ibang mga sources ng mga PPEs natin, please pakidonate lang po dun sa dalawang hospitals na yun, they badly need it. And finally, request lang po mga kababayan natin, huwag po tayong pasaway. Let's treat yung mga nagumaan ng ating checkpoints with the respect that they deserve. Tandaan po natin, buwis buhay yung ginagawa nila, humaharap sila. At an enemy they cannot shoot. Sakit po ang kanilang challenge ngayon. And yet they're out there doing their duty. Huwag na natin po silang pahirapan. When they say that ito yung rule, yun po yung rule. Uwi na lang kung papauwiin tayo. And let's all keep each other safe. On behalf of Attorney Nick Nangit, Dion Malano, maraming salamat sa pagsubaybay. Ay, and myself. Nakalimutan ko na naman sarili ko po. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Ang tabayanan ng susunod na programa ang wala sa Money Pilipinas. Ngayon na, andyan ba si Yusek? Naka-tape yung pre-recorded. Pilipinas ngayon na ang next program. Maraming salamat sa pagsubaybay sa tambayan. We will be back tomorrow. At saka, hihikayatin natin si Attorney Nick to be present na dito sa studio. Thank you! Maraming salamat. See you tomorrow on Karambola. Tambayan sa DWIZ.